Ano yun? Ano siya? Babalik ako. Ha? Boy, sabi mo, babalik ako. Ha? Babalik ako. Bakit? Ako lang dito, sabi mo. Paano yun? Nandiyan na siya ako si Ian. Sino? Ian. Ian Josel. Hindi nga. Hi, girl. Kami kami, nagtigdo-double dito. Ano kasi, tayo isa-isa ko eh. Takin mo ko, yung likod ko, isa lang din. Trabaho pa ako bukas, baka malakong likod ko. Ayan. Yun o! Lahat eh. Sige ate, bukas mo na. Oo nga. Ay. Nagtitiktok na sila. Taas ka. Pawala eh. Pawala. Nag-zumba. Ikisa mo na kita. Yan nga. Ba't mo yung malamig stop na? Okay. Sabihin mo na, gamit mo. Kailangan ng tao dito. Tapos nakita ni Andrea, gaganito na pala. Andrea, hindi kami pupunta dyan. Ikaw na maglinis. Kaya mo na yun. Hoy, hoy, hoy. Buhat. Handa pa namin yun. Ilan pa yan? 1, 2. Magic natin. Magic. Di ba wala na? Galit-galit ka naman. Wala lang. Mandarang ka sa church-church. Kuya, sira na yung ano ha. Ay, yung karton. Wala na. Punit na yung karton. Di ba? Sabi mo? Kaya mo? Ikaw lahat? Sige. Yung ayaw to. Tapos feeling mo pa? Talagang pinran mo pa? Talagang ako pa nag-friend sa'yo? Feeling mo, budoy. Feeling mo, bugoy ka pa kasi. Sa'yo ka. Grabe Ano yung gigiro ako? Ang bigat, grabe. Super? Oo. Dalawa kayo. Kaya, masarap tayo. Uy! Oo, si girl. Gago. Uy, baka mamay sumakabugay. Sige. Sigaw siya. Andito kami. Oh, nandito na kami. Akyat ka, akyat. Sabi ng babae, oh, nandiyan na kayo? Akala ko talaga ikaw. Ay, wala ba? Nakatiyasa ka ba? Tapos magsibaliw kayo. Sa babae, nakakaligya. Ayan kasi, hindi kasi nagtatanong. Dadating na. Sige, ipakagaling eh. Kailangan isa-isa. Huwag kang manulak! Sabi ko, isa-isa lang. Struggle is real, mga besh. Look at the stairs. It's so stiff. Like, it's like a up. Hey! Sige. Hey, have you ever tried? Parang trip na trip ko mag-vlog na lang ah. Andrea, we love you. So guys, andito pa rin kami. 5 hours na po ang nakakalipas. Nag-change lang po kami ng position. 5 hours. May mga masters na kami. Yes! Pakita namin sa inyo. Kita ba ako? Ay, wow, may muscle na ba? May muscle ako. Kita ba? Pakita ba? Meron na ako muscle. Hindi ka kita. Meron
dagayan ah. Girl, kung friend, basan ka, wala akong pwede. Meron ba? Meron ba? Si Dora, oh. Ante na Len. Alo, kaya mo pa? Reset. Naiitang ka? Ang init kaya. Ano yan? Go. Yan! Yung hawakan mo! Napunta ko! Hinahawakan ko ano hula! Hinahawakan ko! So guys, welcome po sa day 3 ng Team Lipat. Lapit na matapos. Ba yan? Wow! Dali. Ano? Ano? Ano ba? Hindi ko naman. Kamusta naman? Ayoko na. Pagod na ako. Ayoko na sa'yo. Ayoko na. Ayoko na. Tama na. Sorry. Sige na girl, andyan na. Yung delivery express. Naman. Maglalaban ako si Maring Sheila. Ladadami. Labango. Kaya mo? Bakit interview mo? Kikilitin pa ka na. Gago. Okay ka lang? Uy, baka malaglag. Babagsak ko na dito. Tayo natakot. Siya lang natakot. Basag-basag lahat yan. Wait, yan set mo na kasi daw. Ayun, dami nila dyan. Oh, ate, may kanin po. Ate, may kanin. Itaayos niyo nandun sa baba, may mga maliliit po. Kasi dala namin yung mga ano, please Andrea, panin mo please. Pwede ba bukas kukunin namin yung washing machine? So yun na guys. Pagod na ako. So kaya na nila to. Ayusin nyo ha. So guys, ayusin nyo. Ayoko nang maano yung kliyente natin. Yung gulong, ayusin mo, straight mo. Salamat kayo! Salamat po. Ayo! Boy! Ha? Oo, mga asawa na. Ano? Okay lang kayo? O, di ba magaan lang? Talon. Dito tayo. Ayaw mong gawin sa galing ng blue. Sino may sabi? Ikaw! Tanga. Tanga ka rin! Boy, puta ka rin sa akin. Okay lang. Nakita ka na sino kasi naglagay ng jacket kayo. Hindi ko pa rin kumain jacket. Akin na yun. Tataas na yung bababa. Bababa din sa mo! Tanga na, sakit! Gago ako na dito eh. Ingat lang ha! Magkano? Tanga na po! Bababa ka. Bababa! Alam mo, bubilisan mo ako! Ay, hindi pa ako! Gusto ko ako, putangin na mo! Sakit? Masakit ba? Nainis siya, wala siyang pagkuhan. Aboy, dumudugo, kulay blue. Tapos si Martita. Uy, huwag mo ganyan, Bakit? Rep ba to? Hindi naman to. Hindi ko alam. Sige, pag bumagsak, sige. Kaya mo, buhat mo dyan. Oh, bilis. Ano ko, mami? Mas maganda ko. Tangan, dali-dali. Patagal nyo. Oh, lagyan nyo nito. Lagay mo na muna doon bago mo ibaba. So, dire-diretso na. May kasi naman eh. Kaya nga, kanin mo eh. Oo, yun. Ako, pilita mo ba? Oo. Dali mo lahat ha. Oh, hindi ko na kaya. Oh, happy? Oh, jacket mo. Baka kasi ito nagpapabigat eh. Dami ko na lang. Tumas mo yun. Dito, lagay mo dito. boy. Sa ilalim mo na. Bilis. Dito. Kay Andrea rin ba yan? Lahat yan dadalhin? Lahat ba yan dadalhin pa? Hindi na.
Yung RCT, Bakit di mo pa sinama sa kotse kanina? Tanga nito. Gago, mas solid dito. Takot mo, papa yun. Kasi ano yun, mo yun. Patong mo na lahat hanggang kaya. Hello? Oh. Dito lang yung Pabalita. hindi, pag ano, masira na mo. Okay na. Kasi sa dalalo. Dali mo na yan. Oo. Oh, yan? Sa akin, hindi ka nila yan. Hindi ka nila yan. Ano? Dalabas mo pa pa. Iyakin natin. Lapit mo yung pagkakas niya. Bakit? Ginagawa ko. Okay lang, ito. Kumingin sa gitna. Maganda ako. Kasi tingnan mo yung video pa. Ha? Diyan mo yung gulong bilis. Bakit? Tingnan mo yung gulong. Nag-iingalo na yung gulong. Umu-8-8 na. Dancer pala yung gulong. Ayun. Diretso ka na. Ang single shoot. Couple kasi hindi single. Double mo sa puta. Gina, ang dami siya sa akin. Iwat lang eh. Ito, si Kamato. Oh, basta na wala na. Yung Tinurol ko pa ganun kasi. Buti na sa kapal ko kanila ka. Ha? Sa harapan. Oh, ganda sa ano mo, may dala-dala. Hihila kasi mas malakas. Eh kasi baka mabitawan ko. Hindi. Ikaw ay mabitawan. Kahit nang bitawan mo, si Aldrin naman sila, ano problema Sir, mo? oo. Hindi yun, natatakot ako para sa kanya. Hindi ako. Ito, totoo. Gets mo? Uy, Gina, putang nun, dami mo siya sabi, nandun na tayo. 1, 2. Kasi lahat ng pwersa andi dito. Uy, yung sabi ka na ba dito? Teka. Yung, no, papasok. Malalagay. Mas maganda boy, dyan ako. Baba mo, baba mo, baba mo. Baba mo, baba mo. Hindi ka kaya ni Jason yan. Oh, hawa mo Jason. Baka ko dyan sa baba. Oo. Kaya Jason? Tangina mo, ano? What? Tagal naman kita. Ikaw ka. Tang na, angat nyo. Angat mo. Sasabit lang yan, tang mawawala na kayo ng lakas. Dito ka pumunta. Ganyan kasi, ganyan pag-starting mo. Tutulak ko. 1, 2, 3. Ay, naku, ang hina. Diba? Dumudulas sa akin, boy. Wait lang, hawak ko. Wait. Pataas gago, hindi pa kita sa akin. Kaya angat mo nga. Bilis. Tanggal na yung bakal, oh. Budot. May budot dance, ah. Ay, pahinga muna tayo. Tangin na. Painom po tubig. Gago. Hello po. Hello po. Buti mo pakainom ng tubig. Joke lang. Joke lang. May deliver ka ba po sa inyo ng washing machine po? Hindi, ako lang po. Joke lang. May pagkakit. Oh, kuhanin niya yung tubig. Kuha. Tubig lang. Oh, ay, may coke. May coke po kayo. Sprite din naman po kayo maselan eh. Sprite po meron. May kailangan po kayo sa buhat? May kailangan po kayo sa buhat? May panta. Thank you po. Salamat po kayo sa... Salamat namin. Pasensya na po. Makapal po kasi mukha niya. Hindi, siya po yung kapatid ng Mel. Isa lang. Hoy, kaya nga naman mag-ano kayo ng baso kasi Oo nga, may virus na si Jason eh. Itaga-video po. Wag na. Thank you po, maraming thank you po. May mga kabubuan po ngayon. wala. Okay lang. Tawagan niyo na lang po si Andrea po pagka may kailangan. Kaloy po bang alas? Thank you po. TikTok po kayo? Hindi, nagsusumba. Ah, Zumba. Maganda yan sa heart. Yung kamay po, ang bait. Ang babait po nila. Good luck ko sa game. Salamat. Ang bait ng kapitbahay mo, Andrea. Oo. Andrea, ikaw lang di mabait dito. Thank you. May kaya po hugasan. Kayo hugasan po, basta. Hoy, huwag kayong manggulo dyan. Nagsusumba yung mga yan. Thank you. Kapag talaga ng mukha mo dito. Walang ice. Tangina nyo, nanghingi talaga kayo, tinisineryoso. Patok ka ulit, may kanin kayo? Walang gano'n.
Bisbisan nyo, nakainom na kayo, wala pa na kayong lakas. Jason, di mo alam. No, mas maganda pa dito kasi malapad din. Hindi. Tapos, super pa ako ba? Bakit nakuhat mo? Bilis, 1, 2, 3. Sumudulas nga sa akin. Bilang, 1. Sayo. Kumating ko eh. Lakas-lakas na bando mga tama. Parang dumawa ako. Bilis ako mo. Hindi na nakakawala ng takas. Ay, nakakabot ka tapos may kumagot mo. Bilis ako mo. Jason, di nagbubuha. 5, 2. Lakas na. Ay na, pinapahirapan ako ni Jason, no? Yan, ganyan. Punta ka na ito. Ano yung takin na mo, nagbito ka pa. Tanga, sabi ni Andre, sa baba daw yan kasi hindi ka siya dito. Ayan o, dito sila mahihirapan Ito ngayon. pa muna to. Tapos mo sa pera, no? Peteris yan, no? Oo nga. Ah, hirap pagbalik ka. Oo. Lagay mo na yan doon. Ganyan. Pag mag-ayosi sila, ilang beses mo po. Pakita ko nung ako nag-retag sa akin. Laki na cleavage kung nakikita nyo. Oh my God. Craving. Mamaya, Tabi, sasabihin niya, tabi. Tabi, square. Hindi pa din square na. Dito. yan, paganto tayo. Boy, paganto tayo. Dito ka hahawak. Ako sa inakabit. Dahan-dahan kayo isang mga. Ayun, halaman. Kapit ka na sa Andrea. Yun! Hawayan! Kawayan ng puta. Kawayan. Andrea, papapitsa ka daw. Kawayan daw, kawayan. Kung kasya pa doon. Paano kasya? Kasya yan, kasya pre, kasya. Ikaw nga, kasya, yan pa. Huwag pa ganyan, boy. Hintay mo. Hintay mo. Hindi ka namin kita eh kapag umakit na ako. Alis ka dyan! Sige na. Yabang, alam mo, kayang-kaya ka agad. Oo. Sabi sa'yo, boy! Oh, bakit? Oo. Tama eh, putang ina mo. Huwag mo tutulak sa akin. Handa. Tagay si Jason eh. Gutom yan eh. Ayun, gutom yan eh. Oh. Uy, ba't di walang pula, hindi nag-record? Hindi naka-record? Hindi nga. Ay, sorry. Go, go, go! Oo, balik nyo. Pag-picture na. Baba tayo ko. Video kita. Tara, inom muna tayo. Putang ina nyo! Inom tayo tubig. Gusto ba matapos na? Hindi na. Bilan nyo! Nanihon sila ko si Jason, bibigay ang tuhod niya na. Ayun, ako hinila. Wala pang pagkain, Hoy, wala ako pang kain magkakatwag, yan. ikaw. Alam ko. One, Pero dahan-dahan lang ha. Hindi ka makadrive ha. Hindi madre. Meron yan, hahanapan niya ng spray. Okay, push. Push. Focus ka na. 1, 2. Wow, lakas. Lakas talaga ni Jason Taraga. Gutom lang yan. Maganda sa head. Hoy, nasa na yung Ikea na daw? Oo nga, ano yun? Yung pakot sa gulo. Nasa baba. Huwag mo sa baba. Yung gulong. Tama, hindi nyo na kailangan. Bubuhatin nyo lang naman. Tama. Wow. Nakita mo yung bata ka rin. Director. Ah, saglit. Mukhang marumi. Uy.